Yung kamay mo na yun. Ang bilis niyong kumain. Naunahan niya pa si Liam. Oo, di ba? Hindi niya maabot. Sige, sige, sige. Tama ko yung balikat mo. Uy, ba ito? Si Liam. Ayaw siya kasi titignan siya kung minsan. Pero ano. Uy, ay, hindi na. Nagwas na si mama. Hindi ko na hindi. Wala na. Tayo na si Butwot. Takalo na yun si Butwot. Ahod ko! Wash kayo. Mang-wash kayo pang kamay. Mga mag-wash shape ng kamay. Kamay kayo. Bago naman. Ito, Kuya Liam. Ay, gusto ko lang dyan. Baka maraming muray tanong bukaan. Sandal ka na ng tanim ko niya. Oh, saan na ang lipatan mo? Kuhanap ko niya. Dami dyan yung galon. Ayun o. Dire-dire siya, no? Ay, kita na naman natin kamay. Galing natin. Galing talaga naman. Kaya. Uy! Lagi kang marga. Hindi ka man naglalakad ah. Video kayo yung bola nung nakaraan. Oy, pesyo. Oh, di ba? Very good. Oo, nag-fetch pa rin siya. Nung bata siya. Oo, kalaban niyo sila. Lagi! Watch flower. Ito na lang, dali lang ako. Ito ko sa kanila. Wait lang ha. Sasali si Andre, no? Gagamit niyo yung account ko, Belay, no? Ayun.
Oh. Ay, yun lang. Mabilis. Ako, nakalimutan ko ba't parang walang pang-atras? Ako na Okay, straight diagonal pa rin yan. Lagay nyo lang po yung tayo sa taas ng block, ha? First ball sa M32. Sa tapat tayo ng N ang bola 32. N32. Sa I naman 21. 21. San? Wow! 21. 67. Ako, bigyan kita. Oh, drink. Oh. Sa tapat tayo. Ganun mo lang, hagis mo lang. 67. Sige na, start na. 7 tayo. Oh, kakadalawa na. Sa G56. Bigo na sa 56. Wala mo na magpumura na ka na ito sa block na yan. 10. Oh. Pangalawa. Block 63 pa pa. 44. 56. 67. Lang, sa gitna. 45. 59. Ayan. Oh, Tony. 47. Okay, Lucky 7 po yung laro natin, ha? Basta makapito kayo, bingo na yun. 180 na tayo sa 360. First ball sa G5 po.